Sige, tamin na ito lang. Kira ka na, Madam. Kagain ako sa sige, tamin. Ba't ko nangatiman na imong binuhi? Kaya sa madam, kay maluwi ka sa madam. Lami-lami ra ba ninyo na wala ba mo nagkapanampit? Wala ba ko apihan na paglamay-lami ninyo? Paglamay-lami ninyo, paglamay-lami ninyo, wala ba nung kapanampit ang silihan? Karon nagpadam-dam ka na, ni ka na sa akong problema imong ginala. Maluwi ka sa ako, madam. Kaya para mayasyan. Tangan nga. A few moments later. Bruh. Salat. Dam. Ano sabi ato? Dam. Ha? Ano sige, salat. May luntag dia, Dam. Lingkod dia lang, lingkod. Sabi ato mo. Ma'am ka nang... Ano ko ito yung pula mo? Kwarta mo, kay... Ako asawa to, ano ito, ma'am, ka nang... Sa hospital, ma'am. Wala, sasarian, ma'am. Wala pa na yasyasan ng iyong tiyan, kay... Wala, kulang ang kwarta. Di wala na pulpi, wala pa nakapulog bayad sa doktor. Patunga na ako na bayad. Ano na dito, Ang usan sarap ganyan mong asawa nimo. Ako man gani sa una ng anak ko. Nagkamot sa kutong. Ako gani sa una ng anak ko sa akong anak gani nga. Anak ko akong lalaki nga anak nga. Nagkamot ko kutong anak ko ikwanta kagabayad kay. Mahal kay nang sisaryan. Mahal kay nang kabalo ko ng sisaryan dong. Mahal kay nang sisaryan. Madam, sige maluwi ka sa ako, madam. Kanang sino ba siyasasan ang tiyan sa akong asawa, madam? May mga madam, kay iso mo ka niya akong asawa. Ay, blood, madam. Inarte na mga asawa. Inarte na mga asawa. Aning kamot ang kutong. Ako gani sa una ng anak ko. Ni utong gani ko nga ako gabayad ng kwarta to. Mahal kay nang sisaryan. Dili ko na magkukonfit. Ako na masisaryan. Madam, kay ikaw rin. Asas! May paginawa naglaom! May paginawa naglaom! Simpol na kayo ng mga anak! Madam, Kana mga anak, simpol na kayo na din na ikaw ang layo na sinae! luwi ka akong asawa. May nasirae ng mga anak! Sige, tamin na ito lang. Kira ka na, madam. Kagain ako sa sige, tamin. Ba't ko nangatiman na imong binuhi? Kaya sa madam, kay maluwi ka sa ako, madam. Lami-lami ra ba ninyo na wala ba mo nagkapanampit? Wala ba ko apihan na paglamay-lami ninyo? Paglamay-lami ninyo, paglamay-lami ninyo, wala ba nung kapanampit ang silihan? Karon nagpadam-dam ka na, ni ka na sa akong problema imong ginala. Maluwi ka sa ako, madam. Kaya para mayasyasan. Tunga sa madam, kaya vlog dito, luya na kayo dito sa hospital. Na, madam, tagain na. Kaya ka wala ka, Ikaw madam, na kay... mga bandabay mong tao, Garanto lagi na ako sa mga magkapanilahin mong tao, nga may mga labot sa inyong kuwanin niyo. Ako gani, isa lang gani ako kong anak. Madam. Nanikamot pagkukutong dito sa ospital nga dili ko makabayad ang sesaryan. Nanikamot pagkukutong kay para nga kanang dili ko kabayad ng dako kay dako kanang sesaryan oy mahal Sige, kay na. madam, kay bayaran lagi na ako, madam. Mag-aabot akong luna ko. Sino, maluwi ka sa ako. Bantay ka lang at Lagi. pinamay nimo ka kasama mo iuli ang kwarta nako. Kasama mo iuli ang kwarta nako. Asa? Mga sunod si Mana, ako na ng kwanan. Kaya maabot akong luna dahil mga hype na ko, ibaligyan na ito. Ah, sige, pirmahin na dire. Pirmahin. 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 Luwi kayo. Luwi na kayo sa doon. Ayun sa nagpuros-puros yung asawa. Undangan sa imong pagkuan niya. Wala. Lami-lami, sa palim-lami, daghang kay madalay pag ninyo, pag problema ninyo. Lasa Daghang mo kay madalay. lasa mo ito, madam. Lasa mo ito. Ang kitarabado, ora ba mo ka panampit ana pag lami ninyo, pag kuan ninyo, pag lami ninyo, pag ka panampit, pag kuya labot ano yung lami-lami, pag naka-apil ana. Samil. 31, 32, 50 gina, 50 na. Sige. 50 gina. Madam, salamat kayo, madam. 50 gina, 50 gina. Para kaya siyasan na ito akong asawa dito. Kaya luwi na kayo sa dito. Pita, luwi kayo. Bato na ko. Pagtarong ba ya? Pagtarong ba ya? Pagtarong ba ya? Eh, kabila ka. Madam, pag-abot sa kwan, si Mana mo. Papriso tagid ka. Papriso tagid ka. Papriso tagid ka. Nakot tagid ka. Dili na ko ni mo Nakot bagay. tagid ka. Kini una bayar akong kwarta. Dili na ko mati dito mo. Ano yan ko? Dili mo. Bayad ko. Salamat kayo. Salamat kayo. Siguro ginaguli. Salamat kayo, madam. Salamat ko. Oh! Hoy, balik! Ibalik akong kwarta!